Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Binibining Melody Nical. Sa video na ito, aming tatalakayin ng aking mga kapangkat ang mga pagsasanay ng pagsasalin sa mga piyesang regional. Pag sinabi nating piyesang regional, ito ay tumutukoy sa isang anyo ng dula o teatrong sumasalamin sa mga kwento at karanasan ng isang tiyak na rehiyon. Ito ay kadalasan binubuo ng mga tauhan, tagpo at himig na hango sa tradisyon, kasaysayan at kultura ng isang partikular na lugar. Sa pamamagitan ng piyesang regional, nagkakaroon tayo ng mga pagkakataon na masuri at maipakita ang mga aspeto ng buhay at kultura ng isang tiyak na rehiyon. Ito rin isang paraan upang ipalaganap at mapanatili ang mga tradisyon at saloobin ng mga tao sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ang mga bawat piyesa ay may kanya-kanyang mga kwentong ipinapakita at mga karakter na sumasalamin sa lipunan at mga tema na may kaugnay sa kalagayan at pang-araw-araw ng buhay ng mga taong nabibilang sa isang rehiyon. Sa makatuwid, ang piyesang regional ay isang mahalagang forma ng sining na nagbibigay diin sa lokal na kultura at pagkakakilanlan ng isang partikular na rehiyon, at nagbibigay daan sa mga manonood na makaranas at makakuha ng malalim na pangunawa sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ngayon naman ay talakayin na natin ang isa sa mga piyesang regional ng Cebu o Cebuano. Ang mga Cebuano ay kilalang mga tao sa rehiyon ng Gitnang Visayas, particular sa lalawigan ng Cebu. Ang kanilang kultura ay nagtataglay ng malalim na pagpapahalaga sa tradisyon, kasaysayan at rehiyon ng sining. Ang mga Cebuano ay kilala sa kanilang mga malaking piyesta tulad ng Sinulog Festival na ginugunita bilang pasasalamat sa Santo Niño. Ito ay isang makulay at masayang selebrasyon na inaasam-asam ng mga lokal at turista. Bukod dito, ang mga Cebuano ay may sariling wika, ang Binisaya, na malawakang ginagamit sa rehiyon. Kanilang pinapahalagan ang kanilang pagkakakilanlan at nagtataguyod ng kultura nila sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mga tradisyon, sayaw, musika at iba pang sining ng kultura ng mga Cebuano na tunay na napakamangha at dapat ipagmalaki. Isa sa pinakatanyag at makatotohanang awit ay ang Rosas Pandan na kinumpos ni Mingo Lopez kasama si Livy Silerio bilang writer sa taong 1973. Isang awit ng kasiyahan at pag-ibig na kung saan ito'y tungkol sa isang magandang dalaga sa bundok na mahilig sumayaw ng balitaw. Ang balitaw ito ay isang kombinasyon ng awit, sayaw at debate ng lalaki at babae. Isang tagisan nito ng husay sa musika at katwiran. Ang debate ay karaniwang umiikot sa paksang pag-ibig. Ang makakulay na melodiya at masalimuot na harmonya ay nagbibigay daan para sa isang masayang pagdiriwang ng musika na lumalampas sa mga pagkakaiba ng wika. Kaya nakuha rin ng kanta ang panlasa ng maraming bansa at dinala sila sa choral rendition ng sariling nating Rosas Pandan. Ang awit na Rosas Pandan ay tungkol sa pagdiriwang ng piyesta at kasiyahan. Ito ay nagpapakita ng tradisyon at kulturang naninira sa mga bundok na minsan nilang makadalo sa bayan. Sa pamamagitan ng mga salita na tugma ng awitin, ipinapahayag ng kantang kaligayahan at tuwa ng mga tao habang nagdiriwang ng masayang okasyon. Si Rosas Pandan, di ka may tawag sa kabutihan. Ganito magigumatuan sa isang ulo ng kalingawan. Ganito na yung pagpupunan, awit na bilis sa magkilikayan. Awit na labikaran, nagarbo sa atong kabunturan. Tiring-tiring-tiring, ay sa pumbalitaw, magdito pa masayaw, kaya mo kang kabugnaw. Tirong-tirong-tirong, intawon sa sigurong, nagtanaw, kaginay, nagkabisayang lawan. Ay sa pumbalitaw, magdito pa masayaw, kaya mo kang kabugnaw. Intawon sa sigurong, nagtanaw, kaginay, nagkabisayang lawan. Si Rosas Pandan, di ka may tawag sa kabutihan. Ganito magigumatuan sa isang ulo ng kalingawan. Ganito na yung pagpupunan, awit na bilis sa magkilikayan. Awit na labikaran,
hindi ko nakuha yung tono niya kung kaya isinalin ko lamang ito sa Tagalog. Nandito si Rosas Pandan, kadarating lang galing sa kabundukan upang makasama kayong lahat sa pinagdiriwang na kasiyahan. Ito ay aking kabuhayan, isang pamana mula sa aking mga magulang, pinakamatandang awit na dangal nitong ating bayan. Dikading, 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 sa aming balita, maganda itong sayawin, parang hamog sa lamig. Dikadong, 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 nandito din si Dodong, nakatingin kay Inday, tumutulo ang kanyang laway. Ay, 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 ayon sa aking balita, kay sarap sumayaw, tulad ng hamog na sa lamig. Tigadong, tigadong, tigadong. Ayos din si Dudong, nakatingin kay Inday, tumutulo ang laway. Tigadong, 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 ito'y aking puhunan, pumana ng aking mga magulang, pinakamatandang awit na dangal nitong ating bayan. Naman ang aking salin sa wikang Ingles. Here is Rosas Pandan, just arrived from the mountains, to be with you all, to celebrate the celebration. This song is my bread and butter, an inheritance from my parents, a most ancient song, the pride of our nation. Dikadong, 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 from the gossip I heard, it will be nice to dance, like cold from dew. Dikadong, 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 Dudong is here, looking at Inday, his saliva is flowing. Ay, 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 from the gossip I heard, it's nice to dance, like fog in a cold day. Tigadong, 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 look at Dudong, he's looking at Inday, his saliva is flowing. My bread and butter, an inheritance from my parents, a most ancient song, the pride of our nation. Ngayon naman, itatalakay ni Binibining Tison ay isa sa mga wikang regional ng Bicol. Yun lamang po at maraming salamat. Ako nga po pala si Marjorie Tison, ang mag-uulat patungkol sa Bicol. Ang Bicol ay isang rehiyon sa Pilipinas na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Luzon. Ito ay binubuo ng mga probinsyang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Ang rehiyong ito ay kilala sa kanyang magandang tanawin tulad ng Bulkan Mayon sa Albay, mga puting buhangin sa Caranuan at ang mga magandang isla sa Catanduanes at Masbate. Ang Bicol ay may malalim na kasaysayan at kultura. Ang mga Bicolano ay kilala sa kanilang pagiging masipag, matatag at malikhain. Ang wika na ginagamit sa Bicol ay tinatawag ding Bicolano o Bicol. Ito ay may iba't ibang dialekto tulad ng Bicol Central, Bicol Rinconada, Bicol Tinguanan at iba pa. Sa larangan ng sining at panitikan, ang Bicol ay may mga tanyag na makata at manunulat tulad nila Francisco Balagtas Baltazar, Jose Maria Panganiban at Jose Rizal. Ang mga tradisyonal na sayaw at musika ng Bicol ay nagpapakita ng kanilang kultura at pagkakakilanlan. Sa kabuuan, ang Bicol ay isang mayamang rehiyon na may magandang kalikasan, kultura at ekonomiya. Ito ay patuloy na nagpapakita ng kahalagahan at kontribusyon nito sa Pilipinas. An maugmang lugar. Sa maugmang lugar ako naglalakbay, sa mga bukid asing dagat ako naglalayag. Sa mga parang asing kapatagan ako naglalakad, sa maugmang lugar ako naglalakbay. An mga tanawon kadakol asing kagayon, an mga tanong kasariwaan asing kasaganahan, an mga tao kamuutan asing kagayon, sa maugmang lugar ako naglalakbay. An mga ngiti kadali asing kahalangkawasan, an mga awit katamisan asing kahimugmugan, an mga kwento kalaliman asing kagayon, sa maugmang lugar ako naglalakbay. Sa kada hakbang kalipay ang nadarama, sa kada tinging kagayon nakikita, sa kada salita pag-ibig ang nadarama, sa maugmang lugar ako naglalakbay. At kung ito naman ay isasalin sa wikang Filipino, ito ay magiging an maugmang lugar. Sa maugmang lugar ako'y naglalakbay, sa mga bundok at dagat ako'y naglalayag, sa mga bukirin kapatagan ako'y naglalakad, sa maugmang lugar ako'y naglalakbay. Ang mga tanawing kay ganda at kay lawak, ang mga halaman kay sariwa at kay sagana, ang mga tao kay bait at kay giliw,
sa maugmang lugar ako'y naglalakbay. Ang mga ngiti kay gaan at kay liwanag, ang mga awit kay tamis at kay himig, ang mga kwento kay lalim at kay ganda, sa maugmang lugar ako'y naglalakbay. Sa bawat hakbang saya ang nadarama, sa bawat tingin ganda ang nakikita, sa bawat salita pag-ibig ang nadarama, sa maugmang lugar ako'y naglalakbay. Ang maugmang lugar ni Jose Maria Panginiban ay isang tanyag na tula na isinulat sa wikang Bicol. Ang salitang maugma ay nangangahulugang masaya o maligaya sa wikong Bicolano. Sa tula na ito ay ipinapakita ni Panginiban ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit sa kanyang sariling rehiyon ng Bicol. Sa pamamagitan ng mga malikhaing salita at imahe, ipinapakita ng tula ang kagandahan ng kalikasan, ang kasaganahan ng mga tanim at halaman, at ang kahalagahan ng tradisyon at kultura ng Bicolano. Ipinapahayag din ng tula ang pagmamalasakit ng may akda sa kapakanan ng kanyang lugar at ang pangarap na mapanatiling maugma ang Bicol. Ang lugar ay hindi lamang isang tula na nagpapakita ng pagmamahal sa isang rehiyon, kundi isang paalala rin sa atin na dapat nating pangalagaan at ipagmalaki ang ating sariling lugar at kultura. Ito ay isang tula na nagpapahiwatig ng pagmamalasakit sa ating pinagmulan at pagpapahalaga sa ating mga lokal na yaman. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Francesca Asedilio, ang isa sa tagapag-ulat. Ngayon, itatalaki ko naman ang tungkol sa wikang Waray. Ang Waray, kilala rin bilang Waray-Waray o Bisaya o Binisaya nga Winaray o Waray, ay isang wikang Austronesian at ang ikalimang katutubong wikang panrehiyon ng Pilipinas, katutubo sa Silagang Visayas. Ito ang katutubong wika ng mga Waray at pangalawang wika ng mga Abaknon sa Kapol, Northern Samar, at ilang mga taong nagsasalita ng Cebuano sa kaluran at timog na bahagi ng isla ng Leyte. Ito ang pangatlo sa pinakamaraming sinasalitang wika sa mga wikang Bisaya, sa likod lamang ng Cebuano at Hiligaynon. Ang wikang Waray, na tinatawag din na Leyte Samarnon o Binisaya, ay pangunahing wika ng mga tao sa kapuluan ng Leyte, Samar at Biliran, na kapag pinagsama-sama ay tinatawag na rehiyon ng Silangang Bisaya ng Pilipinas. Nakatira ang mga Waray sa karamihan ng Samar, kung saan tinatawag silang mga Samareño o Samarnon. Ang hilagang bahagi naman ng pulo ng Leyte, kung saan tinatawag silang mga Leyteño, at ang pulo ng Biliran. Sa pulo ng Leyte, nahihiwalay ang mga nagsasalita ng Waray sa mga nagsasalita ng Cebuano sa pamamagitan ng mga bulubundukin ng pulo sa gitna. Ang mga Waray ay ang unang katutubo mula sa kapuluang Pilipinas na naging mga Kristiyano. Sa kabalintunaan, sila rin ang mga huling pangkat etnikong Pilipino na pinatili ang mga katutubong kasanayan kaagapay ng Romano Katolisismo. Tumutukoy ang Waray sa parehong tao at wika ng Samar at Leyte at nangangahulugan ito bilang wala sa wikang Waray. Hindi malinaw kung papaano naging pangalan ito ng wika. Sang-ayon sa sanghiran sa Binisaya, lupon para sa mga wikang Binisaya, ang formal na pangalan ng wika ay Leyte, Samarnon o Binisaya. Bagaman, ang kolokyal na katawagang Waray ang naging opisyal na katawagan sa kalaunan. Narito ang ilan sa mga ekspresyong Waray. Maupay nga aga, na sa Tagalog ay magandang umaga. Kahuhusay ni mo Hindoro, na sa Tagalog ay ang ganda-ganda mo talaga. Hinigugma ko ikaw, na sa Tagalog ay mahal kita. At bangin, na sa Tagalog ay siguro. Narito naman ang halimbawa ng tulang Waray. Ang katapusan na sinulat ni Emilio A. Maraya. Diniha kalibutan Waray permanente. Mawawara tanan nga aanhi. Tanan nga nakikita naton dinhi. May katapusan it iya kinabuhi. Kalang maragit adlaw mawawara. It kalibutan magtisirum na. Mga
kabukiran marurong paghira, pati kadagatan mahubas nala. Samtang haani pa kita hakalibutan, itadong ta aton mga binuhatan. Kibangin haurhi aton pagbasulan, kun mahingad to kita hakaratan. It kalibutan may katapusan, sugadit kinabuhi naton nga tanan. Pero kung sano ini mahuhuman, Diyos lait labi nga maaram. Ito naman ang pagsasalin sa Tagalog mula sa binasa kong tula. Ang katapusan. Walang permanente dito sa mundo. Mawawala lahat ng nandito. Lahat ng nakikita natin dito ay may katapusan ang buhay nito. Liwanag ng araw ay mawawala. Ang mundo ay magdidilim na lang. Mga bundok ay masisira at matutuyo ang mga karagatan. Habang nandito pa tayo sa mundo, itama natin ang ating mga ginagawa. Dahil baka sa huli ating pagsisihan kung mapunta na tayo sa ating kamatayan. Ang mundo ay may katapusan, katulad ng buhay nating lahat. Pero kung kailan man ito matatapos, Diyos lang ang nakakaalam. Ilonggo. Ang Ilonggo ay itinuturing na tumutukoy ang isang tiyak na pangkat ng pinagmulan ay nasa mga lalawigan ng Iloilo, Guimaras at Panay. Habang ang salitang Hiligaynon ay tumutukoy sa wika at kultura ng mga Ilonggo. Ang terminong Ilonggo ay nagmula sa katawagang Espanyol na irong-irong, na tumutukoy sa salitang Pilipino para sa ilong, at isang maliit na isla sa ilog Batiano sa Panay. Nangangahulugan na mula sa gubat ang pangalang Ilonggot, ang pangkat na matatagpuan sa kagubatan ng Isabela at Nueva Vizcaya. Kung minsan, tinatawag din silang Ilonggotes o Ibilaw. Mahilig silang gumamit ng pana na kanilang natutuhan sa mga Negrito. Nagsasaka ng palay, tabako, saging, kamote at gulay ang mga Ilonggo. Nanguhuli rin sila ng baboy ramo, usa at ibon sa gubat. Kilala ang mga taga Iloilo bilang mga Ilonggo at Ilonggo din ang kanilang wika na formal na kilala bilang Hiligaynon. Hingil sa kasaysayan nito bilang isang mahalagang puerto. Mga mistiso ang maraming Ilonggo o mga taong may halong Kastilang dugo. Talaga nga, may kilalang tula sa Ilonggo na pinamagatan ang paghigugma sa kasakit ni Dr. Jose N. Carretero. Sa kasakit sang gugma, nagapangasubo ako. Ang akon kasing-kasing, nagakurog sa kasubo. Ang kalipay nga una, nagdulong sa kasakit. Ang akon kasing-kasing, nagapangasubo gid. Ginahigugma ko ikaw, sa tanan ko nga kusog. Apang sa kasakit, dawala na singkulos. Ang akon mga luha, nagapalapit sa imo. Nagapangayo sang kahamuot, kag paghigugma mo. At isinalin ko ang tulang ito sa Tagalog. Sa sakit ng pag-ibig, nalulungkot ako. Nanginginig ang puso ko sa kalungkutan. Ang kaligayahan muna humahantong sa sakit. Sobrang lungkot ng puso ko. Mahal kita buong lakas ko, pero sa sakit parang wala lang. Ang aking mga luha na lumalapit sa iyo, humihingi ng iyong kaibaitan at pagmamahal. Ang tula na ito ay nagpapahayag ng sakit at hirap na dulot ng pag-ibig. Ito ay isang halimbawa ng mga tula sa Ilonggo na nagpapakita ng malalim na emosyon at damdamin ng mga tao.